So ayun guys, no, bali meron na tayong RCB brake lever and clutch lever. From Mio Sporty. So ito siya, no. So i-install natin siya kay Z2X. Yan, naka-ready na. Sup, Moto. Yan, may pre siyang sticker. Sana original talaga siya, no. Sana legit 'to, no. So first things first, syempre, uninstall natin yung broken or defective na brake lever saka clutch lever using flat screw at 10mm open and close wrench combi. So ayun, install muna natin, no. Woohoo! So ayun guys, no, gamitan natin siya ng flat screw saka 10mm. So sana natin disassemble muna natin tong ano, original na baliko. Right. Para sa mga baguhan na hindi nakakaalam, clarification sa mga baguhan, hindi sa mga eksperto. So yun, tanggal na natin. And then, so yun, tanggal na. Easy. So install na natin yung brake lever. So ito siya. Adjustable to, ha, if ever na gusto nyo mas malayo ng konti or mas malapit. So lagay na natin. So didinay nyo lang para pumasok. Sok naman siya. Tapos isentro nyo lang yung pinakabutas. Then voila. Tapos lock sa ilalim. Huwag niyong masyadong ano na, higpitan, basta maganda, yung nagpi-play pa rin siya. Kailangan nagpi-play pa rin, huwag masyado. Ito medyo mahigpit. Luwagan lang natin. Konti lang. Konting-konti lang. Yan. Oh, ayan. So, makikita nyo na ayan yung pinaka-allowance. So, ayun. Hindi siya tatama dito sa ano bang tawag dito? Sa mga switch box. So, ayun. Tapos, pwede nyo pa siyang i-adjust. Depende sa gusto nyo, ha. Akin, okay lang yun sa medyo kalahati lang para kahit pa paano. Oh, lambot, sarap. So mamaya itetest natin siya. Alright. Doon naman tayo sa kabila. So dito naman tayo sa clutch lever. So tanggalin muna natin siya. Unang-una, ito muna ang luluwagan nyo. Yan, para matanggal nyo yung pinaka cable. So mas maganda, ilapit nyo pa para may lock yan, eh. So pag nahihila ninyo siya, lapit nyo pa kasi hindi siya mahilam basta-basta. Tapos kailangan pantay. Yun. Tapos may hila nyo na yan. Ayan. Matatanggal na siya. Madali na. Shook. So dahil natanggal na natin yung cable, lagyan na rin natin siya ng langis. Sandali lang, ha. Sayang lang. Gamitin natin siya ng Singer all-purpose oil. Engine oil. Basta all-purpose to sa mga makina ng pantahe. So, lagyan na muna natin siya. Para pagkakataon na rin. Dati naman nalagyan, nalagyan ko na rin to. Pero ngayon, lagyan ulit natin. Kasi parang dried na siya.
Maglagay lang kayo basahan, hindi ko na nilagyan. Natamad na ako. Yan. Hanggang sa pumasok siya ng husto. Kasi papasok ng papasok yan eh. Ulit-ulitin nyo lang hanggang sa alam nyo sarili nyo na talagang meron na siya. Or dumating na sa punto dun sa pinakadulo. So ayun guys no. Bali, pag nakita nyo dun sa dulo na umano na yung langis, okay na yon. So nalagyan na natin ang langis no. Tanggalin na natin tong pinaka clutch lever. Sana sakto. Thanks. Dumi ng koko dahil sa langis. So ayun, natanggalan natin siya. Lagay na natin yung si RCB. Sana legit. Ang bili dito is nasa 900 pesos. Ay, tatamaan yung ano. So, adjust natin. Tatamaan kahit kalahati. Angat natin siya ng kalahati. Yung parang tatamaan na. Di, iangat natin to ng konti. Kung tatamaan talaga siya. So, ayun. Lagay na natin. So, ganun lang. Pantay ulit para pumasok. Pag pumasok na, pasok na siya. So, adjust na lang natin yung clutch. Ah, meron na siyang thread agad dito sa ano, sa ilalim. Dumumi ang kamay dahil sa oil. Actually, used oil na yun. Hinaluan ng used oil para dumami, pang kadena na lang sana. Pero okay lang. Lo. Yun. Kala ko masikip na dun eh. Posible naman yun. So may thread na pala siya guys no. Pagpasok mo palang alike sa brake lever. So ito pala ang pang double lock lang yung ano, screw. So may thread na siya. Ah, hindi naman pala natama. Pero maganda sana eh. Angat na lang natin doon ng konti. So ayun. Yeah. Ah, hindi naman siya guys natama no. Kala ko natama. So adjust na lang natin si clutch. Clutch mismo. Yun lang. Na-adjust na natin siya. Smooth na siya.